Hi there, Assalamualaikum. Welcome back sa video series natin about sa web service with Node.js using Next.js na framework. In the previous video, nag-set up, pinag-usapan natin yung mga components, paano i-create yung mga web service components ng web service natin, yung sa paano mag-create ng controller, paano mag-create ng module, tapos yung controller niya, tapos saka yung provider niya. Plus, ni-set up din natin yung OpenAPI specification, allowing us to move forward sa mga next na video natin, no, para mas smooth yung presentation natin. Yun. So, this time naman, pag-usapan natin kung paano mag-establish ng authentication. So, very important sa isang web service na mayroong authentication at saka authorization. Okay, so paano ba? So, okay, to begin with, punta tayo sa documentation ng Nest.js. So, under sa documentation ng Nest.js, meron silang specific documentation sa specific for security. So, if you go under sa security, merong authentication. So, ito yung implement natin for this video. So, I recommend na basahin nyo kung ano nakalagay dito. No? So, but magpo-proceed lang ako while explaining yung ano ginagawa natin. So, last time, nag-create tayo ng set of modules, mga components, no? So, mga components natin sa application natin manually. This time naman, itry natin yung automated way of creating the components, no? So, yun. So, before this video, commit ko na initial commit para malaman natin yung changes, ma-compare natin yung changes from the previous one. So, yan. So, first na gagawin natin is tawagin natin ito si NestG. So, NestG is Nest Generate. No? So, if nag-install ka ng CLI, just like what we did dun sa first video, so, magiging available itong CLI na to. So, kung hindi ka nag-install, nag-clone ka lang, you have to do it the manual way. Yung ginawa natin sa previous video. Pero kung nag-install ka ng CLI, magagamit mo itong powerful CLI na to. So, first is gagawin ng module. So, pupunta tayo sa code base natin. So, execute tayo. So, let's clear. Yan na. Execute natin yung command. So, yan. So, gagawin niya, nestg, tapos, nag-generate siya ng module, tapos ang pangalan niya is auth. So, makikita niyo change dito sa git na window. No? So, pag execute niyan, as of now, running pa naman siya. So, balik tayo. So, pag execute niya, gagawin niya is mag-scaffold siya ng isang file. Wait lang natin. Ayan. So, nag-create siya ng isang file na auth.module. Tapos, in-update yung auth module natin. O, diba? So, napakadali ng buhay. So, nag-create siya dito. Wala lang siyang laman. Yan. Tapos, in-update pa niya yung app module para automatic nakaregister na doon sa module natin. So, naka-import na siya doon. Ayun, that's a very good thing. So, next thing na gagawin natin is itong si controller. So, dyan natin ilalagay yung endpoint natin na all related to authentication. Yan. So, paste ko ulit yung command. Yan. Pag execute, that will create a bagong class, auth controller. So, yun, wait lang natin. So, pag create niya, yan, like that. So, nag-create siya ng auth controller, nag-create siya ng spec. So, may makikita tayong mga bagong file dito. Itong auth spec, that is for unit test, no? Para natitest natin yung application natin kahit hindi natin siya pinapatakbo sa HTTP. So, kahit dito lang sa development environment, test natin siya. So, ang tawag dyan, unit test. So, yan yung mga specification to test it. So, important part dito is yung ginawa natin controller, tapos automatic na register na yan dun sa module. Okay, next is gagawin natin yung service. So, parang ito yung ginawa natin sa last video,
pero manual lang. But this time, automated way. So, para mabilis ang development. Copy paste lang tayo. Mabilis ang buhay. Yan, sandali lang ang buhay. Sandali lang din. Yan, saglit lang. Yan, wait tayo. Ayan. Okay, so 'di ba? Madali ang development. So, yun. So, punta tayo sa next part. Itong part na to is parang nag-create na natin. Itong ginawa natin the manual way. So, proceed lang tayo sa next step niya. So, ginawa niya dito, nag-create siya dito na set of users niya. Pero yung sa atin, nag-create tayo, balik tayo dun sa user service natin. Meron tayong nakalagay dito na yan, meron siyang ID, meron siyang name, pero wala siyang username password. Okay, so para ma-require natin yan, lagyan natin yan. So, is a good practice na yung mga entities mo, no? So, ilagay mo sila sa uh, i-define mo sila appropriately, no? So, pwede mo sila ilagay sa isang folder o pwede rin per module, no? Pero, pwede rin kung hindi naman ganun kadami yung mga entities mo, pwede mo siya i-generalize sa isang folder sa inter project mo. No? So, pwede tayo gumawa dito ng entities na folder. So, gawa tayo dito ng bagong file. Let's name it as user entity. Yan. Entity.ts. Yan, of course. So, define natin dyan just like this one. Copy-paste ko lang. So, gawa tayo dito ng bagong interface. So, export natin para usable siya sa labas. Interface. Tapos, pangalan niya is user. No? Equals. Ayan. Please, ayan. Okay. Yung ID is number. Tapos, yung name is string. Ayan. So, palagyan natin ng another property, yung username, string, tapos password, string. Okay? Actually, nag-work yan kahit kama, pero it's better lagyan mo is semicolon. Parang nidi-define ka lang ang class. Okay, it's a good practice as well to create an index.ts for each folder na ginagawa natin. Para ang import lang natin is yung entities tapos yung other files is automatic na export na. Asterisk from /user entity. Yeah. So pagdating dito sa user service, pwede mo siya i-define dito sa mo user, no? Diyan. Yun. Tapos, i-require na niya. So, array yan. So, balik tayo. So, meron na tayo nito. Username at password. Tapos, lagyan natin ng find one. Copy. Tapos, paste lang natin dyan. So, nung kailangan natin palitan, instead na users, that is user list. Pareho lang. So, ginagawa nito is matanggap siya ng username, tapos hahanapin niya yung user na merong username. So, i-find lang niya like that. So, na wala pang select sa database, no? So, parang ganyan lang. Okay, tapos move na tayo. So, gagawin dito sa next is gusto natin i-export yung service. Bakit natin kailangan export yung user service? Kasi gusto natin siya gamitin din sa auth service. Nag-explain dito, no? So, gagamitin natin siya sa auth service. So, kailangan natin sa export. Punta tayo dun sa user module. I-export natin dito. So, exports. Yun. So, user service. So, yun. Gagamitin user service sa auth module. Okay, so yun. So, next na gagawin natin is update natin yung auth service.
Pero before tayo dyan dumating, no? So, kailangan din, sige, proceed na tayo dito. So, update natin yung auth service, copy-paste ko lang yung content na to. Because ito yung difference kasi. If titingnan natin yung kaka-create lang na auth service, wala siyang kalaman-laman. Okay, so copy ko yung laman dito. So, baba natin yan. I-paste lang natin. Ano lang. I-format. Yan, like that. So, tapos, inject natin dito yung user service. So, iba lang yung spelling nung sa atin, no? Kasi singular. So, yun. So, user service. User service like that. Okay. So, yan. So, pwede mo rin palitan yan. F2 na para singular. No? So, ganun din yung explain ko dati. Naka-private siya tapos nagabi siya dito. And yung unauthorized exception is galing yun sa common, dun sa Nest.js. Pag nag-throw ka, automatic, magre-return siya ng HTTP code na 401. Yan. So, pag sign in, ang parameter is username at saka password. Hahanapin niya yung user na mayroong username na sa given. Tapos, i-check niya kung password kung matching. Kung not matching, mag-return siya ng unauthorized. If matching naman, i-return niya yung user pero ni-extract niya yung password kasi sensitive yung password, di ba? Ayaw natin siya expose. Yun. So, ito meron to do sa mga next step na to. I-return lang natin. Ganun. So, anong next step? Balik tayo dito. Next step is yung dito sa balik tayo sa auth module, i-import natin yung users module. Bakit kailangan natin i-import yung auth dito sa auth module? Bakit kailangan natin i-import dito? So, lagay tayo dito ng import. Tapos, import natin yung user module. Yan. Bakit kailangan? Kailangan siya kasi dun sa controller natin, controller sa auth service, no? Dito sa service, nag-inject tayo ng pagmamayari ng user module. So, kailangan ipagpaalam mo dun sa module na, gagamitin ko yung user module. Kaya import mo yan kasi para magamit ko yung anong laman niya. So, pagdating dun sa auth module like that, so, ni-import natin siya. Thus, pagdating dito sa service, ma-inject na dito sa user service. Like that. Okay, check natin kung tumatakbo pa ba. Okay, takbo pa siya. Next step natin is update natin yung ito, tapos na tayo dito. Next step natin is update natin yung controller natin. So, kung babalik tayo sa controller natin sa auth controller, wala siyang laman. Copy ko to entirely, yung laman niya, kasi walang laman sa atin. So, yung laman, i-paste natin siya dyan. Format. Okay, so, inject natin dito ulit si auth service. So, ito, matatawag niya kasi na pareho silang module, auth. So, yan, matatawag niya, ma-inject niya siya dyan. Tapos ito, HTTP code. Optional naman to, pwede hindi, pwede ilagay dyan. So, which is galing lang yan dyan sa common. So, tapos, HTTP status, which is equivalent to 200. Yan. Tapos, this time, gagamitin natin ang HTTP method is post. Yan. Tapos, yung username password, ito, is papadala natin over an object na mayroong property na username password. So, dito type na dito is naka-dictionary. No? So, ganyan. Pag-define sa dictionary sa TypeScript. Yan. Save natin. So, kung okay siya, dapat mag-reflect na ito bago endpoint dun sa Swagger natin. So, go back there. Check natin kung tumakbo na siya. So, punta tayo dito. Yan. So, refresh. Ayan, meron na siyang login. So, pag execute natin dyan, so, pwede natin i-try.
Yan. So, ang problem is mag-execute ko, there's no way, wala tayong paraan para pag-submit ng username at saka password as a body, no? Walang paraan. So, kailangan natin siya gawa ng paraan. To do that, kailangan natin i-define yung DTO appropriately. As of now, nakaganito lang eh. So, kung purely naman, pag tatawagin mo siya without this, or direct lang mo, pass ka sa body, mag-work naman siya. Pero it's very important that when you develop uh, web services, no, kailangan yung web service mo is discoverable para easier siya sa mga developers mo. So, para maging parang developer friendly sa developer mo yung paggamit dun sa API mo. So, yan. But, ilimit din naman kung ano yung dapat natin i-expose, no? Not everything. Kailangan balance lang yung availability at saka yung confidentiality. So, it's like balancing the usability and security. Okay, so to do that, so kailangan natin i-define yung DTO. So, yung mga DTO is actually is represented in class. So, pwede tayo mag-create ng bagong folder dito. We can name it as DTO. Okay? Yung DTO, there are two types of DTO. Yung input na DTO galing sa user. Meron ding DTO na output yung dina-download ng user. Sa ibang framework like .NET, siniseparate nila yung input at saka view. Yung view is yung dina-download. Pero dito, since valid pa naman, hindi pwede naman na isa muna natin. Pag lumalaki, dun muna i-manage, no? Like, mag-separate ka. Ayan. So, we don't want to over-engineer things sa umpisa pa lang. Kung gusto natin simplicity, no? So, we refactor as needed lang. Okay, so create tayo ng bagong DTO here. We name it as sign in or di kaya login. Pwede rin. Login.dto.ts. Yeah, like that. Login.dto. Yan. Tapos, export natin. Export dapat class siya. Tapos, login DTO. Like that. Okay? Yan. So, lagyan natin ng property like username, string, tapos password, string din. Like that. Okay. So, yan. Tapos, ibibigay natin dito sa controller. Yan. Kanina, so import lang natin. Yan. So, ini-import niya directly dito sa specific, no? Pero it's a good practice kapag dumadami na to. So, maghaba kasi yung nandito mo. So, maganda is gawa ka dito ng index.ts. Just like yung ginawa natin sa entities. Tapos, export mo. Export asterisk from login DTO. That way, kapag import mo siya dyan, directly lang dun sa DTO, hindi kasali yun. Hindi siya specific pa. So kung marami kang gagamitin DTO doon, so isang line lang dyan. Okay, so pag save natin dyan, press natin dito, ayun, meron na siyang object yan. Okay? Yan. So, pwede natin siya i-test. Try natin. Lagyan natin username, colon. Dapat proper JSON, okay? So like captain, yan. Tapos password. Dapat proper JSON, naka-code. Tapos anong password niya? 1, 2, 3, 4, like that. Subukan natin. Execute. Ayun, nakuha niya. So wala yung password, tinanggal niya. Okay, as explained kanina. Okay, so balikan lang natin. So, ganun lang. So, pag yung endpoint is papunta sa login, tapos i-define natin yung login DTO. So, yan. Yung URL niya is login, tapos ito sign in.
Yung pangalan ng method ng controller natin, ang pinakaimportante is yung parang URI niya itong login. No? Pero ito, yung method name, kahit ano yan, pwede mo yan palitan ng login or kahit anong kwan dyan, no? Itong body is nagsispecify na yung parameter mo is dadaan siya dapat sa body. Yan. Okay? Yan. So, para hindi tayo nagta-type yung kanina, para hindi magka-typo error, no? Like for example, pag mag-try ka, di ba ganun, na kailangan mo mag-type. So, para hindi na kailangan, merong technique dito sa Swagger, no? So, pwede mo to lagyan ng @API property. Talagyan mo lang @API property na decorator. Yan, walang semicolon. Tapos, save mo lang. Yan. So, hintayin natin mag-refresh. Yan. Pag reload yan, yan, okay na. So, refresh mo, meron na siya doon. Pwede mo rin lagyan ng default value. Like, for example, yung, ayan, default value, object, default, yan, equals to, let's say, yan, user. Example lang. So, kahit anong ilagay mo dyan, yung may default. Otherwise, yung data type ang lalagay niya. Wait natin. Refresh. Ayan, di ba? Meron na siya. So, pwede mo siya try. Try, for example, sort 1, 2, 3, 4. This is for 0. Nakuha natin si 0. Ayan. O, di ba? Ayan. Yun. So, that is for the basic authentication. Pwede tayo lumipat dito. Anong meron dito iba? Yes, next part niya sa authentication. No? So, ang rinirito niya kasi is object lang, no? Yung gusto natin secure. Kaya gusto natin sa encrypted na hindi maintindihan ng normal user, no? So, yun. So, instead na gusto natin i-reply niya dito, instead object, gusto natin i-reply niya is yung token. Now, this time, kailangan natin ng third party, itong si GWT. Ang GWT is a library na ginagamit hindi lang dito sa Node.js, ginagamit din yan sa iba, sa Java, sa .NET, sa Python. It's a generic na common na technology ginagamit across different platforms. Yun. So, yun yung first natin gawin. Install tayo. Install. Tapos, update natin yung auth service natin. So, para ma-pair natin, so as we see, meron na tayong user service doon. Kailangan lang natin i-inject yung bagong i-install natin itong GWT service. Okay, so GWT service. Hintay lang natin ma-install yan. Yan. Kasi hindi mag-intelligence kapag punta tayo sa auth service. Dito, pwede yan, ibaba mo yan. Tapos, separated by comma. Tapos, yan. Tapos, mag-install. Paste mo lang. Yan. Pwede may read only, pwede wala. Save mo, meron na. Kaya lang, pagka ginamit mo to, kinakailangan, sabihan mo yung module na gagamit ka niyan. So, kaya dito sa baba, dito, yun, meron siyang i-import na yung GWT. So, but darating din tayo dyan. So, no, dito muna tayo. Oops. Okay. So, update natin yung sign in natin. Nag-find na tayo. Tapos kapag nag-result is mag-create tayo ng payload. Yan. Okay. So, create tayo ng payload. Punta tayo doon. So, ito, mag-create tayo ng payload. Anong payload? Ang payload is yan yung nagiging value ng token natin. Parang yan yung
ang token, ang GWT token is an encrypted data na pwede ma-decrypt. Pag i-decrypt mo siya, yun yung magiging value niya. So, papalitan ko lang yung instead na user ID, ID. No? Yan. So, kahit anong ilagay mo dyan, no? So, but as much as possible, gusto natin i-minimize. Pwede naman yan palakihan. Para pag pinapalaki mo, lumalaki rin yung token mo. So, yun. So, para ma-encrypt mo siya, hindi na ito kailangan itong password dyan. So, kailangan natin is i-encode na siya. No? So, pwede mo ito gamitin. Yan. So, step by step lang. Yan. So, sabi mo, const access token. Yan. Token is equals to, pwede mo siya i-await mo na siya. Yung sign is parang mag-sign in. No? I-sign niya, i-encrypt niya yung payload. So, ang output niya is a string. Tapos, yan yung i-return natin. Okay? Yan, return natin yung access token. So, instead na binigay natin is yung object kanina, i-return natin is access token. So, save natin yan. Tapos, check natin. Nag-error na siya ba? Yan. So, nag-error siya kasi hindi niya mahanap yung JWT service. Yun, kailangan natin import. Yan. Yan. Siyempre, mag-error ito. Meron siyang error kasi hanapin yung module. Just injectable, di ba? Error yan. Expected ko na yan. Kasi kailangan yung next step. Ito. So, next step yung mag-error siya kasi nga ginamit mo yung GWT na hindi naman naka-install. So, kailangan is ito, next. Import natin sa auth module yung GWT module. So, punta tayo sa auth module, copy natin. Ibaba natin ito. Yan, tapos sa next line, dito tayo maglagay ng GWT module. Yan. So, yan. Tapos, meron ting GWT secrets. Okay, for now, yung secrets natin, dito sa documentation na to, nilagay niya sa isang file, no? Yung constant. Pero ito kailangan talaga secret eh. So, kailangan maglagay na secret na paano. So, pwede naman ganyan. Pero later on, ilalagay natin yan sa environment variable para secure. So, kahit anong content ilagay mo dyan, no? Basta wag mo lang siya i-share. Yan. Pero kailangan mahaba. Hindi pwede, example, hindi mo pwede sabihin na 143 kasi I love you. No? Kailangan mahaba siya. Example, the quick brown fox jumps, yan, jumps over the sun. Example. Yan. So, kailangan mahaba siya. Lagyan mo siya ng kahit anong ha. Yan, no? Kahit anong para maghaba lang siya. Okay, so mag-expire yung token na ginagawa natin every 60 seconds. Pwede mo rin palakihan. Like, for example, gawin mo 600 seconds pa. Yan. It depends on you. Depende sa gusto mong security. Okay, so, yun. Tapos na, wait natin kung mag-work ba. Yan. So far, nag-success siya. Yan, subukan natin. Close natin yan. So, balik tayo dun sa Swagger. Refresh. Mag-login tayo ngayon. Try. Subukan natin si Sniper. 1, 2, 3, 4. So, login tayo. So, ang return niya is access token. Yan. Okay ba? Yun. So, ano next? Yun, tapos na tayo dyan. Yun, test natin. Yun. Next is gawin natin secure. Yung mga gawin natin secure yung some part of our
some part of our application. So, for example, paano mo gagawa tayo ng profile, no? Yan, profile. So, gusto mo malaman kung sino yung nakalagin na profile. Yan. Okay, so para malaman mo kung sino yung card, so kailangan mo, dun mo siya makukuha sa access token. So, dapat pag mag-request ka ng profile, naka-attach dapat yung access token. So, yun. So, balik tayo dito. So, gagawa tayo ng auth guard. So, ang isang auth guard is like service din, no? Na injectable. It's like just a simple class lang. Sa class, meron lang siyang sinusunod na protocol. Itong can activate. No? Itong can activate is nagagaling yan sa Next.js common. Okay, so copy-paste lang natin para mabilis. So, saan nyo nilagay under sa auth? So, go tayo na auth guard na file. Dito, file name it as auth.guard.ts. Tapos, copy-paste. Yan. Walang nagbago. Yan. So, kapag may token, so gagawin nito yung sa can activate, kukunin niya. So, itong context, galing ito sa galing ito sa express. So, extract yung token, which is a local method here. So, extract yung token, kinuha niya. Kung may bearer, ibig sabihin appropriate siya. So, kung i-reply lang. So, i-verify niya, ito yung pag-decrypt niya. Makukuha ko anong encode natin kanina sa pag-encrypt, yun din yung marireceive natin. Tapos, ilalagay natin siya sa request property ng user para later on matatawag natin sa kanya. So, sa example niyo dito, tinawag niyo dito yung rec tapos user. Yung Kelly nalagay dyan. Kung anong lalagay mo dyan na property, yun din yung tawagin mo dito pagdating sa controller. No? Sige. So, next step tayo. So, next step is tawagin na natin dun sa controller. Tapos na tayo dito, tawagin na natin dun sa controller. So, gawa tayo ng bagong method. Let's name it as auth controller. Copy. Yan. Yan. So, use auth guards. This is under yan sa Next.js common. Auth guard, yan yung ginawa natin bago. Tapos yung get, just HTML method. Tapos /profile yung path niya. Ang request is galing ito sa, yan, meron sa common. No? Yan. Sige. Tapos, save mo lang. May error dun sa auth guard. Sa controller, save. Kasi hindi pa ito nasi-save ito. Save all dapat. Yan, okay na siya. Yan. So, refresh natin. So, magkaroon na dapat ng profile. So, ngayon, dapat pwede natin i-try out. Yan. Execute natin. Dapat malaman natin kung sino nakalagin. Pero hindi niya malaman kung sino nakalagin. Kasi dapat, pagtawag niya dito sa profile, naka-attach dapat yung token. Naka-attach dapat. But sa ginagawa natin, hindi siya naka-attach. Dapat ganito eh. Dapat kasi ganito. Login, tapos naka-attach dapat yung token. Like this, authorization, may bearer, yun, ano. Yun. So, to do that, punta tayo sa OpenAPI balik. Kasi, ginagamit kasi natin dito is yung OpenAPI. So, dapat mayroong paraan para mag-attach sa OpenAPI using pag-attach dun sa access token. So, balik tayo dun sa OpenAPI under dito sa security. So, yun. So, there are various approach. Pwede basic, pwede yung basic is magbibigay ka ng header, ilalagay mo siya sa ano. Pero ang gagamitin natin is itong instead na basic auth,
gagamitin natin is ito si API Bearer. So, gagawin lang natin is yung kung ano yung paggagamitan yung kung saan siya required, lalagyan mo lang siya ng API Bearer. So, yun. So, like dito, sa controller natin, dito, no? Ito, pwede mo ito siya lagyan ng API Bearer. So, take note, ang API Bearer is galing sa Swagger, hindi yan sa auto-related or sa Nest.js command. So, uh, labas yan sa core ng Nest.js. So, sa Swagger related din siya. Okay, tapos, dun sa documentation natin, lagyan mo lang dito ng add bearer of that with that kapag nilagyan mo yan, magkakaroon dito ng panglalagyan ng access token. So, dun sa main natin, i-add lang natin itong part na to. Ayan. Pupunta tayo sa main. Save ko muna yan. Tapos, main. Yan dito. So, insert ko lang. Yan. Dito sa builder. Yan. Tapos, save. Yan. So, pagkatapos, refresh. Yun. So, meron na siyang authorized dito. Tapos, kuha natin, yung profile, makikita mo, meron na siyang padlock. Kung lalagyan ko entire yung auth niya, so pati yung login magkakaroon ng padlock. Hindi pwede. Yung kailangan lang. So, kaya yung dito sa controller, ang nilagyan ko lang ito is ito i-prepare. But kung lalagay ko siya dito sa class, yung both, i-require niya. So, which is hindi pwede kasi kailangan natin mag-login eh. So, hindi kailangan ng bearer yung sa login. Subukan natin mag-login. Try. So, gamitin natin yung kay Navigator. Yan. Password niya. 1, 2, 3, 4. Execute. Yan, makuha natin yung token. So, copy mo lang yung access token from the beginning to end. Tapos, dito sa authorize, click mo, i-paste mo lang. Ganyan. So, authorize, nakasave na. So, pag nakasave na siya dyan, lahat ng request mo na nangailangan ng bearer is i-attach niya. Like example, sa profile, this one, try natin, execute, naka-attach na yung bearer. So that's why, nakuha natin yung kung ano yung execute natin na payload. Ito, no? Sa username, and so on. So, yun. So that is for authentication with Nest.js in Node.js. If you have questions, just let me know in the comment section below. And thank you for listening.